May pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan. Isang magandang araw ho ng Martes sa inyo mga kabalen at October 7, 2025. Kumusta ho kayo? At welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Ito po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa atin pong halos 2 million followers dito po sa social media Facebook, yung Blue App kung tawagin. And we have live streaming po sa ating mga platforms dito po sa social media, Facebook at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official, at sa ating YouTube at CLTV 36 Official. Ganyan din ho, nationwide. Napapanood ito sa telebisyon via Signal Channel 115 Luzon, Visayas at Mindanao, Air Cable Converge. Nandyan din ho tayo, Channel 71. At syempre, dito ho sa Calakhang Central Luzon, sa ating 37 cable partners. At dito po sa Pampanga, Free TV Channel 36. Kaya naman po kabalen, tutok lamang. At marami tayong pag-uusapan, maraming mga balita, maraming kaganapan dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Ayan, nakikita ninyo sa ating caption, yung bomb threat. Sino ho ba sa mga nanonood ngayon yung mag-aaral ng mga nabanggit na paaralan? 5 paaralan ho ito na nakaranas o binulabog ika nga ng bomb threat kahapon. Araw ho ng Lunes, unang araw ng linggo, di ba? Unang araw ng pasok for the week. And ito ho yung sumalubong sa ating mga estudyante. So mamaya bibigay ko yung detalye at ano yung development, ano yung latest update. Kaugnay nitong mga bomb threat na ito. At samahan niyo ako sa ating programa kung kayo ho ay mag-aaral, di ba? Di kaya naman empleyado o nandun lamang doon sa mga 5 eskwela malapit sa bisinidad. Ano yung inyong nakita? Ano yung inyong naranasan? Pwede ho ninyong ibahagi yan dito sa ating live
streaming at akin pong babasahin maya-maya mga kabalen. For the meantime, balitang may paggagamitan muna tayo. Silipin natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang lansangan dito sa ating rehiyon. At syempre sa North Luzon Expressway, ayan, merong nagko-comment at tinatag niya yung kanyang mga friends. I think they were there doon sa mga schools. 5 ho kasi yun eh. At ang dami nga nag-share din at nag-comment na yung kanilang, of course, yung sentiments nila and yung kanilang takot, frustration with what happened. Sige, mamaya babasahin natin yan at pasadahan muna natin itong traffic situation sa North Luzon Expressway. Stream at every 36 news stream kasama si Justin di sa neto makibalita makyala matuto at magdesisyon na tama. Ito ho mga kabalen, kung kayo po ay bumabiyahe o nagbabalak ay ika nga magtungo sa Metro Manila, di kaya naman magagaling ho ng Maynila pauwi dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Ito po ang inyong mga aasahang sitwasyon sa North Luzon Expressway. Ngayon po nga 10:07 ng umaga, araw ho ng Martes. Dito ho sa Balintabak Toll Plaza, wala hong masyadong aberya dyan. Maluwag ho ang kalsada. Walang masyadong pila if you are headed north, ay maluwag na maluwag sa mga oras na ito. Ganyan din ho yung southbound lane going to Metro Manila ay light traffic din yung sitwasyon. Pagdating ho ng Lawang Bato, Valenzuela, do kumakapal ang volume ng sasakyan ay maluwag din ang daloy ng trapiko. Mindanao Toll Plaza may pila po pa-exit ng toll gate. Gawa nga nitong ongoing construction dyan sa nasabing area. Pagdating ho dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon, ayan, may Kawayan Interchange, magkabilang linya. Nakikita ho natin sa screen ng NLEX Corporation ay mabigat na yung daloy ng trapiko dyan sa lugar na yan. And Bukawi Toll Plaza, mga kabalen, light traffic naman at wala masyadong build-up kung kayo po ay pa-exit na ng NLEX. Ganyan din yung patungo naman ng norte. At dito sa may syudad ng San Fernando, Pampanga, magkabilang linya, abay, maluwag din ang sitwasyon dyan sa NLEX portion ng City of San Fernando. Matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Ito ho mga kabalen, sitwasyon naman ng trapiko sa mga pangunahing kalsada dito ho sa lalawigan ng Bataan. At kung kayo po ipatungo naman ng Subic, Freeport o di kaya naman sa ibang mga bayan dyan sa kanlurang bahagi ng ating rehiyon, gitnang Luzon, dyan ho sa Zambales, ay ito ho yung inyong asahang sitwasyon ng mga kalsada sa lalawigan ng Bataan. Dyan ho sa may Orani, maluwag pa ang sitwasyon. Ganyan din ho sa ang tawag dito sa may Abukay traffic light ay maluwag po ang sitwasyon. Balanga light traffic din, ganyan din sa Alauli crossing light traffic. Mahigpit pong ipinatutupad ang speed limit dyan ho sa lalawigan ng Bataan, partikular na sa yung Jose Balsatos Avenue, yung stretch ng main road. Yung takbo ho ng mga sasakyan 50 lamang para sa mga trucks at van. Tapos yung mga pribadong sasakyan, 80. Yung mga namamasada, pwede ho kayo hanggang 70. At yung mga malalaking sasakyan naman, o motorsiklo rather, ay 60. 50 yung mga malalaking sasakyan. Huwag hugla nagpas dahil alam niyo, madalas ho nating maiulat yung road crash sa mga lugar na yan. Kaya ingat ho mga kabalen doon sa mga babiyahe. At ingat ho tayo. Ito naman, sitwasyon ng trapiko sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. At sa mga oras na ito, light traffic sa buong syudad. Maliban na lamang dito ho sa may area ng Morning Sun Subdivision. Dyan sa may Jose Balsatos Avenue. Ayon ho sa Siposco, nakakaranas ngayon ng light to moderate traffic dyan sa nabanggit na lugar. Sakop ho ng Jasa
Ano? Diyan sa may Morning Sun, Canibon Dolores intersection po yan, Kabalen. Opo. At the rest ay maluwag naman ang sitwasyon ng trapiko sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalitang makialang matuto at magdesisyon. Tuloy-tuloy tayo sa balitang may paggagamitan. Ito ho mga Kabalen, straight from the source. Weather update muna tayo mula sa DOST Pag-asa. Magandang umaga po at live mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Martes, October 7, 2025. So sa ating latest satellite images, makikita po natin, meron pa rin tayong minomonitor na bagyo na si Bagyong Halong, international name po na Halong. Galing ito sa Vietnam. Galing po ito sa Halong Bay, no, isang lugar sa Vietnam. Kung saan po no, si Typhoon Halong ay uling namataan mahigit 1,800 kilometers east northeast extreme northern Luzon. So ito po ay isang typhoon category na. At sa ngayon nga, lalong lumilit yung posibilidad na ito'y pumasok ng Philippine Area of Responsibility. Hindi natin ito inaasahang makakaapekto sa ating bansa. Samantala, sa may katimugang bahagi ng Bagyong Halong, makikita po natin may isa pang low pressure area na huling namataan mahigit 2,000 kilometro naman silangan dito ng Eastern Visayas. Sa ngayon nga, ito nga low pressure area nito maaring maging bagyos ngayong araw. Subalit, base sa pinakahuling datos natin, posible po ang maging direksyon nito ay pahilaga, hilagang kanluran at maliit yung posibilidad na ito ay pumasok ng Philippine Area of Responsibility. Mas malaki po ang posibilidad na ito ay kikilos pahilaga, susundan po nito yung naging direksyon ng Bagyong Halong at maaari pong pag lumapit ito sa Bagyong Halong ay mag-dissipate po ito or malusaw. So sa ngayon po, natin inaasa makaka-apekto yung low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Samantala, sa loob ng PAR, dalawang weather systems naman na nakaka-apekto sa ating bansa. Ang una po yung Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Ito ang magdadala ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Kabisayaan, Mindanao at gayon din dito sa may area ng Palawan at ilang bahagi ng Bicol region. Samantala, umiiral na po ngayon itong northeasterly wind flow. Ito yung hangin nagmumula sa hilagang silangan. At dahil nga makikita po natin kapag may northeasterly wind flow, ay pahudyat na po yan, napapunta na tayo sa tinatawag na transition period. Kapag sinabi nating transition period, ito yung panahon na kung saan nagbabago na po yung direksyon ng hangin mula doon sa southwest o yung galing sa timog kanluran, nadala ng southwest monsoon, papunta naman tayo dito sa papunta sa hilagang silangan na direksyon. Ibig sabihin, papunta na tayo sa panahon ng amihan. Climatologically speaking, nangyayari po ito sa buwan ng Oktubre, which is this month po yun. No? So ngayong Oktubre, papunta na tayo sa transition period kung saan patapos na yung habagat at papunta na tayo sa panahon naman ng amihan or northeast monsoon. So abangan nyo po yung magiging update ng Pag-asa tungkol dito sa transition period, ang mga pagbabago po ng ating panahon. Samantala, malaking bahagi naman ng Luzon ang makararanas ng mga isolated o pulo-pulong mga pag-ulan, posibleng mga mahihinang pag-ulan sa may silangang bahagi ng northern and central Luzon. Malaking bahagi naman ng western and southern Luzon ay makararanas sa mga isolated thunderstorms. Yung area ng Bicol region at Quezon province makararanas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, particular na nga dito sa may area ng mainland Bicol region. Maliban dito, wala na tayong monitor pa ibang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. So dito sa Luzon, inaasahan natin na mas malaking posibilidad ng mga pag-ulan sa bahagi ng Bicol region, kasama din yung lalawigan ng Quezon. Samantala, ang nalabing bahagi naman ng Luzon makararanas sa mga isolated o pulo-pulong mga mahihinang pag-ulan, lalo na dito sa may silangang bahagi ng northern and central Luzon, habang mga localized thunderstorms ang mararanasan sa nalalabing bahagi ng Luzon. Nagwat ang temperatura sa Lawag, 24 to 32 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, 24 to 33 degrees Celsius. Dito sa Baguio, nasa 16 to 24 degrees Celsius. Metro Manila naman, 23 to 32 degrees Celsius. Sa Tagaytay, 22 to 28 degrees Celsius. Habang sa Legazpi, 24 to 30 degrees Celsius. Dito naman sa Palawan, Visayas at Mindanao, magiging maulap yung kalangitan na may malaking posibilidad ng mga pag-ulan ang mararanasan dito sa bahagi ng Palawan. Sa Calayan Islands, ang agwat ng temperatura 26 to 30 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman, 24 to 30 degrees Celsius.
Maulap na kalangitan din na may mga pag-ulan ang mararanasan sa malaking bahagi ng Kabisayaan. Ito ay dulot ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Yung agwat ng temperatura sa Iloilo nasa 24 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 26 to 31 degrees Celsius, habang sa Tacloban nasa 25 to 30 degrees Celsius. Asahan din po natin ang malaking bahagi ng Mindanao, lalong-lalo na yung kanlurang bahagi ng Mindanao ay makararanas din ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog dulot ng ITCZ. Agwat ang temperatura sa Zamboanga nasa 24 to 32 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro naman 24 to 30 degrees Celsius, habang sa Davao 24 to 31 degrees Celsius. At sa lagay naman ng ating karagatan, sa ngayon po, wala tayong nakataas na gale warning, banayad hanggang sa katamtaman ang magiging lagay po ng ating mga baybay dagat. Maaaring po malaot yung mga sasakyang pandagat at mga maliliit na mga bangka sa bahagi ng sa mga baybay dagat po ng ating bansa. Gayunman, kapag may mga thunderstorms, kung minsan nagpapalakas yan ng alon, kaya po iba yung pag-iingat, lalong-lalo na yung mga maliliit na mga sasakyang pandagat. Narito naman ating inaasang magiging lagay ng panahon sa mga susunod na araw hanggang weekend po. Makikita natin bukas hanggang Huwebes, magpapatuloy yung epekto ng ITCZ or Intertropical Convergence Zone. Posibleng medyo maulap pa rin yung kalangitan sa bahagi ng Palawan, Visayas at malaking bahagi ng Mindanao, lalong-lalo na nga dito sa may western section ng Mindanao, western and southern portion ng Mindanao. Pagdating po ng Biyernes hanggang Sabado, inaasa natin na mababawasan ng epekto ng ITCZ. Ito na lamang ay dito sa may bahagi ng Palawan. Ang malaking bahagi ng ating bansa makararanas ng generally fair weather. Kapag sinabi po natin na generally fair weather, ibig sabihin sa buong araw ay maliit yung posibilidad ng mga pag-ulan. Kung magkakaroon man ng mga localized thunderstorms, hapon yun hanggang sa gabi, kadalasan pinakamatagal na po mga 1 hanggang 2 oras, mga light to moderate rains lamang po iyon. So pagdating po ng ating weekend, asahan natin, malaking bahagi ng ating bansa, generally fair weather na may mga isolated rain showers and thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Base din po dito sa data natin sa ngayon, medyo maliit pa yung posibilidad na magkaroon tayo ng bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. I-update po natin once na may makita po tayo na pagbabago sa mga datos natin. Samantala, ang araw ay sisikat, ganap na 5:46 na umaga at lulubog, ganap na 5:41 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook at YouTube at sa ating websites pag-asa.usc.gov.ph at sa panahon.gov.ph kung saan makikita po ninyo yung ating mga latest update, particular na sa mga thunderstorm advisories, rainfall information, heavy rainfall warnings at general flood advisories real-time sa buong bansa. At yan po ang lagay ng ating panahon mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed Tuesday. Tama magdesisyon ng tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matutunan, magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Ito ho mga kabalet, kapapasok lamang na balita, breaking news muna. Nakatanggap din ho ng bomb threat ngayong Martes, araw ho ng Martes, October 7, ito hong National University Clark Campus. Sa opisyal na Facebook page ng nasabing pamantasan, kanila pong inanunsyo ngayon lamang, okay? Na nagkaroon nga ng nasabing bomb threat kaninang umaga at nagsagawa na ng inspeksyon ang Philippine National Police kasama ho yung NU Clark Crisis Management Committee at yung SMCRS, ano? At kanila pong inaanunsyo na natiyak nila yung kaligtasan ng lahat ng nasa loob ng nasabing gusali, wala hong nasaktan, safe and secure. At ayon pa ho sa pahayag o batay sa pahayag ng NU Clark ay magre-resume yung office operations mamaya pong alas 11 ng umaga, 11 a.m. Ano?
habang yung mga klase naman sa naturang pamantasan ay magpapatuloy doon sa tinatawag na synchronous o online sessions. Yan ho mga kababayan ang latest update kaugnay nitong mga bomb threat na atin hong nararanasan kaliwat kanan sa mga paaralan. At sa ngayon, importante matiyak muna yung kaligtasan ng mga mag-aaral, matiyak muna yung kaligtasan ng mga guro at iba pang empleyado na nariyan sa mga nabanggit na mga pamantasan. At mamaya i-detalye ko sa inyo. For the meantime, yan ho yung breaking news mga kabalen. At as we go dito sa ating programa, hanap pa tayo ng ibang detalye kaugnay itong anunsyo. Basta ito maganda, malinaw. Wala hong nasaktan. Ito ay bomb threat lamang at natiyak na ho ng PNP yung pamunuan ng NU Clark, yung kaligtasan ng lahat ng mga nasa gusali at na magbabalik ang normal na operasyon mamayang 11 a.m. Pero yung klase mananatiling online. Okay? So yan ho ay anunsyo ng National University dyan ho sa may Clark, Pampanga. Justin, di sa neto makibalita, matyala matutuan magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto. Excuse me mga kabalan, hindi ko pala na-mute yung aking mic at tayo'y inubo. Ayan. Sige, tuloy tayo sa mga balitang may paggagamitan. Ito, bahagi ko muna sa inyo yung latest foreign exchange. Forex news muna tayo. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong October 6, araw ng Lunes, 58 pesos 35 centavos. Habang yung Japanese yen ay 38 centavos, pound ay 77 pesos 98 centavos, Hong Kong dollars is 7 pesos 45 centavos, Saudi Riyal is 15 pesos 46 centavos. Yung dirham ay 15 pesos 79 centavos, Euro is 68 pesos 01 centavo, and Korean won is 04 centavos, Chinese yuan is 8 pesos 14 centavos. Yan ho mga kabalan ng latest kaugnay ng latest foreign exchange rate mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. At every 36 news stream, kasama si Justin, di sa neto makibalita, matyala matutuan magdesisyon na tama. Balitang may paggagamitan, public service announcement dito muna sa may bayan ng Lubao, Barangay Remedios and San Jose, Gumi. Mamaya pong 1 p.m. to 4:30 p.m. mawawalan ho ng supply ng tubig dahil sa gagawing flushing activity ng Prime Water. Sa siyudad ng Angeles, ngayon pong araw ng Martes, alas 3 ng hapon hanggang alas 5, wala ring tubig sa Barangay Kapaya, dyan sa may Metro Gate Subdivision. Ito ho, public service announcement para sa lahat ng motorista. Baka kayo nagulat. Nagkaroon po ng price increase, epektibo ngayong araw, 20 sentimo ang dagdag sa kada litro o sa presyo ng kada litro ng gasolina, 80 centavos naman per liter ang itinaas po ng presyo ng diesel, habang yung presyo ho per liter ng kerosene ay tumaas ng 20 centavos. At every 36 news stream, kasama si Justin, di sa neto makibalita, matyala matutuan magdesisyon na tama. Yan ho ang latest kaugnay nitong mga balitang may paggagamitan, public service announcement. Sa aking pagbabalik, ihahatid ko po sa inyo yung detalye ng mga malalaking balita dito ho sa Pampanga, sa buong Central Luzon. Huwag ho kayong aalis at magbabalik po ang CLTV 36 News Stream.
balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream at mga kabalan, gaya ho ng aking nabanggit, narito na ho ang mga detalye ng mga malalaking balita ngayon pong araw ng Martes, October 7, 2025. Narito po yung una sa ating mga headlines. Kanina nabanggit ko, yung nagkaroon nga ng bomb threat dyan sa may NU Clark ngayon pong araw ng Martes, October 7. Pero kahapon, October 6, ay ito ho yung bumulabog sa marami sa atin dito ho sa lalawigan ng Pampanga, kung saan 5 paaralan nga ang nabulabog ho nitong bomb threat, nakatanggap ng mga pagbabanta na magkakaroon ng pagsabog doon sa kanilang mga pasilidad. Una ho riyan, ito didetalye ko mga kabalin para sa kaalaman ho ng lahat. Kahapon bandang alas 10:43, 10:43 ng umaga, isang Facebook user na nag-identify po sa pangalang Anonymous Participant ang nag-post ng isang chilling message dyan ho sa Facebook page ng Davsu Freshman 2024 to 2025. Ang laman ho ng mensahe, magkakaroon daw ng di umano'y pagsabog 1:00 hanggang 6:00 ng gabi. At ito ho ay natanggap ng Director ng University Occupational Safety and Health Office. At dahil nung nabasa ito, inalerto nga ni Ma'am Rizel Peña Manalese ng the University Occupational Safety and Health Office ng PSU o Pampanga State University. Yun pong mga otoridad dyan ho sa may Bacolor, Bacolor Police Station. At sila ho'y nag-deploy ng EOD, yung tinatawag na Explosive Ordnance Disposal, at yung K9 unit. At negatibo yung naging resulta ng search, walang nahanap, walang explosive material, at subalit nagbakwit pa rin ito kong mga mag-aaral. Siyempre kailangan lisanin yung mga pasilidad. Ito naman maganda dahil siyempre safety first, at yung protocol
na ipinatutupad, di ba? Kailangang sundin dahil I'm sure marami nagsabi, panena mo yan, di ba? So hindi po natin alam kung kailan totoo, kailan hindi, di ba? Importante, ligtas. Di baling naabala, pero sa ngayon, I am talking about the present situation. The priority now is the safety of the students, the general public, of course, the teachers, the employees, sa ngayon. Pero kailangan magkaroon din ng susunod pang hakbang, di ba? Kasi kung paulit-ulit na lang, paulit-ulit din madi-disrupt itong mga klase. So, let us see, yun ho yung nangyari sa Davao, 10:43. Yun ho yung nangyari sa Davao, 10:43 ng umaga kahapon. Tapos ho mga kabalen, pagdating naman ng alas 11 ng umaga, ay ito hong Davao rin, Diyan naman sa kanilang campus sa Mexico campus, Mexico Pampanga, ay parehas din na post ang lumabas. Yung nabanggit ko kanina, ay parehas din yung post na natanggap nila. And ito hong kanilang campus director ay nagulat din sa Mexico Police Station. So nagpadala na rin sila ng mga EOD, mga K9 specialist, and nagsagawa ng standard bomb protocol. At gaya ng naiulat ng PNP ay wala rin hong nahatagpuan na bomba at naiuwi naman na ligtas ito pong mga mag-aaral. And then pagdating naman ng alauna 40, 1:40 p.m., yung Holy Cross College sa Santa Ana, Pampanga, ay meron din silang natanggap na mensahe sa kanilang group chat. So hindi ko nababasahin kung ano yung mensahe, pero ito ay bomb threat din. Kaya naman yung mga school official ay sila po ay nakipag-coordinate din sa Santa Ana PNP. Nagkaroon ng deployment ng mga bomb unit, yung EOD unit, explosive unit, and then clear ito hong pasilidad. At wala hong nasaktan din doon sa mga estudyante at sa mga faculty members ng Holy Cross College. Ayon ho yan sa ulat ng PNP. And then, pagdating ho ng 2:20, bago pala yun, bago yung 1:40 at 12:52 pala, bago yung Holy Cross, nakatanggap din ng bomb threat. Ito pong Macabebe Campus, itong Pampanga Colleges, sa bayan ho ng Macabebe. So ganyan din yung ginawa, nagkaroon ng inspeksyon, wala ring nakita, at mabuti wala rin hong nasaktan, ligtas itong mga mag-aaral at yung ang buong academic community ayon din sa ulat ng PNP. And then 1:40, ito yung binabanggit ko, Holy Cross College. Pagdating ho ng 2:20, yung Our Lady of Fatima University, dyan ho sa may syudad ng San Fernando, ang nakaranas naman o nakatanggap din ng bomb threat ayon sa ulat ng ating kapulisan. Ito ho ay 2:20 p.m. So, merong nag-message, sinasabi na hindi daw nakagraduate, kesyo ganito, and mabilis na itinimbre ito sa kapulisan at dumating yung mga miyembro naman ng San Fernando Police. And katulad ng mga naunang insidente, na clear yung facility, yung institution, and then tiniyak naman ng PNP na wala ring nasaktan doon sa miyembro ng university community. So yan ho mga kabalen, yung detalye nung magkakasunod na bomb threat na atin pong naranasan dito ho sa lalawigan ng Pampanga nitong Lunes. At habang binabalita ko ito, ayan, magre-resume pa lamang yung klase, yung office dyan sa NU Clark. Dahil gaya nga ho ng aking nabanggit kanina, ay nakatanggap din ng bomb threat ngayong araw ng Martes, itong NU Clark. Ito pong mga larawang ating ipinakikita ay mula po sa The Industrialist, ang official student publication ng Pampanga State University. Maraming salamat sa The Industrialist ng PSU at yung mga student journal para ho sa pagpapahirap nitong mga larawan na kanilang nakuha
habang isinasagawa yung evacuation ng mga estudyante, mga guro at iba pang personnel dyan sa sa PSU Bacolor kahapon. So para ho sa mga katututok lamang, 5 paaralan sa Pampanga ang binulabog ho ng bomb threat nitong araw ng Lunes. Okay? So October 6, yung kanina mga binanggit ko, ulitin ko lamang, ito ho yung Pampanga State University Mexico Campus, Pampanga State University Main Campus dyan ho sa Bacolor, Pampanga Colleges sa Macabebe, Pampanga, Holy Cross College dyan sa may Santa Ana, at ito pong Our Lady of Fatima University sa may Sindalan, syudad ng San Fernando, Pampanga. And kanina, kung katututok nyo lamang sa ating programa Breaking News mga kabalen, ay kinumpirma din ng NU Clark na ngayon pong araw ng Martes ay nakatanggap din sila ng bomb threat. At alas 11 ay magre-resume na yung opisina dahil na cleared na yung kanilang pasilidad. Pero yung klase ay mananatiling online ngayong araw. Yan ho ang latest, no? Ito may mga nag-comment. Ito, kapapasok lang na balita, may bomb threat din po sa ACNTS. Pinauwi na ang mga bata at salamat, safe sila. Angeles City National Trade School to, just now, pinauwi din ng mga students. May bomb threat din po ngayon sa Angeles City School. O yan, Angeles City National Trade School. Nakauwi na ang mga bata, salamat at safe sila. So pangalawa na ho ito ngayong araw. Okay, confirming lang natin, pero ito po mula sa ating mga netizen, So meron din na naiulat dyan sa Angeles City. Ito, check ko lang, Ayan, i-confirm lang natin ito, pero ayan, gaya ng ating binanggit ng ating netizen, meron din sa Angeles City National Trade School. Nakauwi na raw yung mga bata at ligtas naman sila. Ayan, mabuti naman ho, magandang balita yan. Pero ito, so pangalawa na ngayong araw. Ito ho mga kabalin, binabantayan natin yung mga insidente. Ayon ho sa PNP, nagsasagawa na ho sila nung tinatawag na digital forensic. Nakipag-ugnayan na itong Pampanga Provincial Police Office sa PNP Anti-Crime Cybercrime Group. Ganyan na rin ho sa Regional Intelligence Division para ho magsagawa nga nitong digital forensic at hopefully ay matukoy yung pinagmulan ng mga bomb threat. Pinalalakas na rin nila yung police visibility sa mga paaralan, sa mga matataong lugar dito sa ating lalawigan. Hinihikayat po ng Pampanga PPO ang publiko na manatiling kalmado. Subalit maging mapagbantay, iwasan ang pagpapakalat ng unverified information at ipagbigay alam sa kanila ang anumang kahina-hinalang kaganapan sa komunidad. Mga kabayan, ang pagpapakalat ho ng mga bomb threat ay may karampatang parusa dahil labag ho yan sa Article 154 ng Revised Penal Code at ng Anti-Terrorism Act of 2020. So, ito ho mga kabalin, hintayin natin kung ano yung magiging resulta ng ginagawang digital forensic ng PNP para matukoy at mapanagot ito hong nasa likod ng bomb threat. Gaya ho ng aking nabanggit, sa ngayon, importante, responde muna yung PNP, yung mga otoridad para matiyak yung kaligtasan ng mga mag-aaral, ng mga guro, ng mga empleyado sa mga nasabing pamantasan, pero hindi po pwedeng laging paulit-ulit na ganito. So kailangan may mahuli talaga. At dito natin makikita yung husay ng Pampanga's finest. Ika nga, di ba? So dapat may mahuli, aasahan natin na may mahuhuli at upang sa gayon, di ba? Kasi ito nakakagulo na rin sa mga klase. So sa ngayon, seguridad ng lahat ang dapat unahin and eventually yung pagpapanagot sa mga may sala. Yan ho ang ating susundan at babantayan. So yan ho mga kabalin ng latest.
kaugnay nitong mga development diyan sa nangyayaring bomb threat sa iba't ibang pamantasan dito ho sa lalawigan ng Pampanga. May nag-comment, sabi ni Rodeline Gonzaga, pinili ho niyang maging, joke lang, she chose violence. Dapat ang mga magnanakaw ang bombahin ninyo. O, di ba? Pero parang may point. Gigil si ate. Yan, oo. Nagbantay, yung nagbantay ng kaban ng bayan na tauhan para mawala sa lipunan. Yan, ay ito po mga sentimiento ng ating mga kababayan. Kaugnay naman nitong nangyayaring kaliwat ka ng revelasyon, kaugnay ng korupsyon dito ho sa ating bansa. Yan ay mensahe ni Rodeline Navarrete Gonzaga. Walang kasalanan ng mga kabataan, sabi niya, na pinagdidiskitahan ninyo. Yan, oo. Yan ho ang comment. Walang kasalanan ng mga kabataan na pagdiskitahan ninyo. So, ito po komento ng isa sa ating mga netizen. Si Rodeline Navarrete Gonzaga. Sa ibang balita naman, ito mga kabalen, tuloy-tuloy pa rin tayo sa mga binabatayang balita. Developing story. Ito ho. Ay nagsampa na ng reklamo laban kay Pampanga 3rd District Board Member Shiwen Lim ang 25 pang katao dito pong Lunes, October 6. Ito po yung second batch ng mga nagreklamo dahil nung nauna merong una nang nagsampa ng kasong estafa din. Bit-bit yung kahon-kahon na ebidensya at mga sinupang salaysay na nagsasaad ng umano'y pandilin lang sa investment scheme na inalok ho ng vlogger turned board member. Inunguho ng mga complainant itong City Prosecutor's Office ng San Fernando. Ayon ho sa kanila, ay ginamit umano ni Lim ang social media upang makahikayat ng mga mamumuhunan sa iba't ibang negosyo tulad ng restaurant, construction company, at manufacturing ng sapatos. Sa naunang panayam ho ni Lim sa CLTV 36 News, sinabi niyang nalugi lamang siya kaya't hindi niya agad nabayaran ang kanyang mga investor. Giit pa ng opisyal, handa siyang magbayad ng paunti-unti sa mga pinagkakautangan. Gayunman, kasong large-scale swindling o estafa ho ang isinampa laban sa kanya ng mga biktima. Ayon ho sa ilan sa kanila, scam scheme kung tawagin. Itong nangyari dahil pare-parehong paraan ng panghihikayat, kabilang na ho yung di umano'y mga too good to be true na interest rates pag kayo po'y nag-invest sa kanyang mga negosyo. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at Ito ho mga kabalen, ulat ng Sunstar Pampanga, ditong araw ho ng Lunes, ay muling pinadalhan ng suspension order ng Office of the Ombudsman si San Simon, Pampanga Mayor Abundio, JP Punsalan. Ito hong suspension order ay 6 months without pay. Kaugnay ho ito, na-serve yung nasabing order dito ngang Lunes, October 6, isang buwan matapos hong bumalik si Punsalan sa kanyang posisyon sa munisipyo. Ay matapos po siyang makulong naman over alleged extortion case na kinasasangkutan ng isang negosyante. Pero ito ay pinabura ng korte yung kanyang petisyon dahil wala unang naisampang kaso at siya ay pansamantalang pinalaya. According naman sa Ombudsman, ito pong latest suspension ay nagmula sa administrative complaints for grave misconduct, serious dishonesty, and conduct prejudicial to the best interest of the service na final po ng NBI at ng Real Steel Corporation. Yan ho mga kabalen, ang latest kaugnay naman ng sitwasyong politika dyan sa may San Simon,
Pampanga at yung sitwasyon, of course, na kinaharap ng kanilang halal na alkalde ng nasabing bayan. Desisyon na tama. Ito naman ho, good news para sa ating mga kababayan dyan sa bayan ng Apalit. Dyan ho sa Apalit, Pampanga, ay nai-anunsyo nga kahapon na hindi na muna isasama sa water bill ng mga Apalitenyo ang septage fee. Ito po isa bisa ng Resolution number 20 Series of 2025 na ipinatupad ng pamahalaang bayan ng Apalit. Ayon ho sa LGU, pinirmahan ni Mayor June Tetangco nitong ang Lunes, October 6, ang sinasabing atas na nagsususpinde sa paniningil ng septage fee sa mga residente ng naturang bayan. Alinsunod naman ito sa resolusyon ng Pampanga Mayor's League. Panawagan ho kasi nila na suspindihin muna yung nasabing bayarin at magsagawa ng masusing pag-aaral kaugnay ho nitong singil dahil marami rin yung dumadaing. Sinasabi mabigat para sa maraming mga kababayan natin, nagsasabi mabigat para sa kanila na masingil ng certain amount buwan-buwan. Pero hindi naman nila buwan-buwan ginagamit o kailangan. So yun yung pinakasimpleng Yun yung pinakasimpleng dahilan nila kung bakit ito sinasabing mabigat yung septage fee for them. And kabilang ko sa iniisip ngayon o yung sinusulungan ng Pampanga Mayor's League, baka merong ibang paraan para hindi ipasa sa mga kababayan natin yung pasanin, yung pagbabayad nito. Baka merong ibang pwede tayong i-explore. No? So, kabilang dyan ay yung paghahanap nga ng ibang... so, magkakaroon sila ng mga pagpupulong. Ayan, para talakayin ano ba yung mga pwede nila tingnan. Ito po mula po dyan sa tanggapan ng Apalit LGU. So ito, kabilang ho sa kanilang gagawin yan ay compliance audit doon at saka performance audit dito hong service provider. Tapos titignan din nila kung ano yung pwedeng alternative mode para sa gayon hindi nga mabigatan ito hong ating mga kababayan na yan dyan sa may Apalit, Pampanga. At of course, itong resolution naman na ito ay mula sa Pampanga Mayor's League din. Inadapt ho nila. Si Mayor June Tetangco rin ang presidente ng PML. And ang layon nga nito ay maipatupad din sa buong lalawigan. Kaya naman hiniling na nila yung tulong din ng provincial government ng Sangguniang Panlalawigan para talakayin ang nasabing singil. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ito naman mga kabalen, kung kayo'y sawang-sawa na dito sa mga negatibong balita, minsan talaga hindi naman natin masisi yung ating mga kababayan, di ba? Ito, meron na kaming good news para sa inyo. Kahit papaano, maglibang naman tayo, di ba? So maglibang naman ho tayo. Para ho sa mga kababayan nating mahilig sa mga yung mga tinatawag na flea market, community market, ha? Ayan. Abangan ho ninyo yung isang exciting na handog ng Laos Group Complex ay magkakaroon ho ng community market. At ito, papakita ko yung buong detalye. Exciting to. Anik, good food, best finds, and more. Yan ho mga kabalen, ang aasahan sa October 9 hanggang October 10, alas 4 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi. At syempre sasabayan yan ng lights on ceremony.
Diyan ho sa may Laos Group Complex. Kaya kung kayo po ay naghahanap ng mapapasyalan, gusto ninyong maramdaman itong diwa ng Kapaskuhan sa kabila ho nitong naranasan nating kaluwadkan ng issue at problema, pwede ho kayong magtungo dyan sa may community market ng Laos Group Complex. At makita nyo pa si Justin Dizon. Hindi, joke lang. Magpapapicture ako sa inyo. Magpapalibre ako sa inyo. Pwede nyo pa akong yayain kumain dyan. Di ba? So, sino-sino ang mga nariyan? Ayan, napakarami ho mga merchant. May mga pagkain. Uy, naman. May mga pastries. May matcha. Ayan, no? Nandiyan, may nakita ko eh. Merong pizza. May yogurt. May birria. Uy, naman. Di ba? Parang G to. Okay to. Di ba? Talagang excited. May mga damit din na binibenta. May mga vintage clothes at vintage finds. Kung mahilig ho kayo dyan. May mga piercing. Okay? So, yung mga mahilig magpa-pierce. Ayan. Photo booth. Meron. May mga studio. May magbebenta ng mga accessories. Merong mga pabango. Okay? So, at merong mga kung ano-anong anik-anik. Yan ho mga kabalen ang aasahan. Ayan, papakita natin yung litrato. May picture pala eh. Ayan. Nandito na yung mga favorite ninyo, yung mga pinipilahan ninyo. Ay sa isang lugar, mga kabalen, pwede nating ma-enjoy yan sa darating na October 9 to 10. Dito po sa Laos Group Complex. Okay, so inaanyayahan po namin ang ating mga kababayan na bisitahin itong community market na sasabayan ho ng pagpapailaw ng mga Christmas decorations dito sa Laos Group Boulevard. Masayang-masaya to. Ayan. Skip the scroll and stream at the 36 news stream kasama si Justin. Gusto ko tuloy ng Hojicha. Matutuan magdesisyon na tama matudesisyon na October tama. 7. October 9. Ito ho yung mga binabanggit ko kaninang accessories. May mga piercing, may mga photo booth. Yan. Pwede dyan makipag-date. Pwede rin makipag-barkada hangout. At pwede rin pampamilya. Di ba? So lahat, pasok. Lahat ng trip niyo dahil may pagkain, may shopping. At yan. Di ba? Sana all daw. Dami niya nabili. This could be you guys. Kaya naman tara na. Kita-kits tayo. Sa October 9 to 10, 4 to 10 p.m. Diyan ho sa Laos Group Complex para sa isang masayang festivity. Dalawang araw ho yan. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at the 36 news stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at the 36 news stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Kabalen, 10:54 na ng umaga at ako po ay magpapaalam na. Muli, tumutok lamang sa CLTV 36 News para ho sa mga napapanahong balita dito ho sa Pampanga at sa buong Central Luzon na dapat din niyong malaman. At maya-mayang alas 12 ng tanghali, ang tabayanan ng pasada balita hanggang alas 4 yan, oras-oras. At syempre, alas 6 po ng gabi, yung CLTV 36 News para ho sa mga detalye ng mga malalaking balita ngayong araw ho ng Martes. October 7, 2025. Muli po si Justin Dizon. Nagpapaalala, ingat ho tayo lagi. God bless everyone.